Hindi mo na. Busan malayo ah. So, good morning guys. Nandito na tayo sa bahay. Nakabalik na tayo. Magmula kahapon nung papakabit natin ng ating pipe. Pakita mo yung pipe natin. Yan. Yung B-Max. Pero actually, sa Orion yan. Sa Orion tayo nagpakabit. Ngayon, pag-post ko nito kahapon sa Facebook, maraming nag-request ng sound check. Actually, meron tayong sound check niya nandoon sa vlog natin. Pero ginagawa pa kasi. So, ngayon, eto, rinig natin sa inyo yung sound niya. Yan yung sound niya, ha? Yan yung sound niya kapag naka-idle, ano? Yan yung sound niya kapag naka-idle siya. So, subukan natin na siya yung hanggang kung itetest mo yung decibel niya hanggang 2 to 3 RPM lang. So, punta ka dito boy para makita yung RPM. Yan. Ito yung RPM natin. No? So, dapat yan, hanggang dyan lang. Supposed to be. Makita. So, yan na lang. Pakinggan mo na lang ha. Sound check na lang. So, yan. Yan guys, ito yung 2 to 3,000 RPM na tunog. Guys, yung pagka-available pa na. Sound check. So, yung guys, sa mga humihingi ng sound check, ito yung sound check niya. Hindi lang, actually pinalagyan ko pa ng silencer yan kasi ayoko din na masyadong maingay. Okay?